Yan guys, manalangin tayo kung asa na ang Mayor Digdig sa Calabanga, Mangiring Calabanga, Camarines Sur. Sana po masolusyonan ning langaw Digdiyo, magbisita ka po harong-harong, araw kang pagbisita mo kang election. Yan po guys, shout out sa mga langaw na mga visit na langaw na inay. Nauna pa kumain. Yan guys, oh. Ko guys, nananalangin sa Mayor Digdig sa Calabanga, Camarines Sur. Asan ka na po? Isang buwan na po itong problema ng ating bayan dito sa Mangiring. Sana po masolusyonan to, mga pesting langaw na to. Papaabot na natin sa YouTube channel ko kasi nakakapiko na to, mga visit na langaw na to. Nauna pa kumain guys. Yan o, nagsilipan na ng mga langaw. Langaw na nanggagaling sa poultry dito sa Calabanga, Mangiring, Calabanga, Camarines Sur sa Bicol region guys. Sana po kung sino man po makapanood dito, matulungan po kami dito masolusyonan ng mga nanunungkulan. Yan, paliparin natin yung mga langaw na hindi maubos-ubos araw-araw. Ganito yung sistema. Yan, shoutout po. Sana po mawala na ito. Mayor kang Calabanga, Camarines Sur, Bicol, Mangiring, asan ka po? Magising ka na po dyan, Mayor. Shoutout po. Wala na nga pong relief. Ito pa, mga langaw, ang dami. Thank you for watching guys. Please like and share and comment guys. Paki-share po para makaabot sa mga nanunungkulan. Salamat po. Pesting langaw. Out po kay Mayor sa Calabanga, Camarines Sur. Kailan po matatapos tong langaw na to? Nauna pa yung mga langaw sa kape. Sana po masolusyon na itong mga langaw na itong mga visit na langaw na to.